Hi guys! So ayan, papunta kami ngayon sa Sikat dito sa dito sa West Tabacal. Ayan, pupuntahan namin yung Triple H na resort. So, see you guys! Bye! Ayan, pupuntahan namin ngayon. Magano muna kami ng tricycle. Titingnan natin kung maganda doon. Malapit na kami guys. Hi guys! So ayan, nandito na kami sa Triple H. Yan. So yung, sa mga magtatanong pala, ang cottage nila dito is nasa 350 to 500 kasi wala na daw yung 200. So, ayan, medyo maano naman yung cottage nila. Tsaka nandun yung mga ibang ay, nati kami. Hindi kayo lalaki siya. Hindi kami. So, ayan, guys. Si Chris. Nabang kami naggasto di kwarta na ta. Ay, natita. Ay! Nag-igit ta? Ito na lang kami. Wala kaming kubo number 10. So, dito kami guys, kubo number 10. Yan. Dami din dito. Doon tayo mamaya. Hi guys. So, ito na yung pala, yung Triple H. Ito yung luma, no? Ito yung luma nilang swimming pool. Andun yung mga swimming pool rolls. Tapos, yun yung bago sa kabila. Doon yung may Triple H Resort. Ayan. Ganda dito. Yan si Christy. Kasama ko si Christy. Ito. Ganda. Tara sa kabila. Ganda. Ganda dito, oh. Yan. Dito sa kabila. Yan. Dito yung mga nila, oh. Saka yun, yung kabila. Daming mga tao. May palaruan pa na. Ayan, meron kami nakilala dito guys. Anong pangalan mo? Henry Balyado po. Henry. Taga saan ka dito rin, Buenos Kawayan Aires? po. Ay, Kawayan. Ikaw? May... Pares din po kami. Ay, hindi. Anong pangalan mo? Pares kayo? Opo. Ah? Matandela si Batoy. Ayan. Tapos dito, ito yung namin, oh. Photographer. Taga yung photographer namin. Anong pangalan mo, Ading? Anong pangalan mo, Ading? Ni? Angelo Apelado yan, pre. Ano na, ganda? Angelo Apelado. Angelo? Apelado. Yan. Ito yung mga namit namin dito. Ito yung photographer namin. So, marami, medyo konti yung tao ngayon. Ano ba ngayon? Friday? Medyo konti. Baka bukas marami. Tsaka linggo. Ito lang naman yung nila. And then yung sa kabila.
May mga ano. Ate ko mani, oh, mano tent na. Mano ti, handa nga irerentetan. Ayan, oh, mga ganyan. Aray! Hindi na nila. Tomorrow. Hi guys! So ayan, nandito kami ngayon sa SM. Kasama ko si Christy. Ano ngayon? Ano man tatan? Friday ngayon, March 11. So ayan, gala-gala time. Iniwan mo muna namin si Nanang. Medyo maganda, ipakita ko sa inyo yung kabuuan ng SM Kawayan. Ayan guys. Medyo lang dito, medyo magulo kung saan ka pupuntang alam mo yun, sa kabila pumunta kami sa Miniso. And then dito, natakwa natin din. Ay, parang na to, sa looban ng oo. Oh, ang ganda! Picture lang kami dito, ha? Oy, ang cute! Ganda dito, guys. Yung mga belt, mga watch, tapos dito yung mga make-up. Ganda din dito yung SM Kawayan. Bench. Say hi! Uy, nagseksi ka talaga si Ka. Revlon. A few moments later. Meron pa dito. Medyo na siya. Laki to, oh. Meron pa doon. Tsaka doon. Dami-dami papaya nila, Nanang. May mga gabi. May mga gabi. Sasarap niyan, mga gabi. So, ayun guys, dito kami
Lakad lang tayo si tatay. So guys, andito kami guys. Ayan guys. Si Lolo nagagawa ng walis. So guys, kasi ito guys. So guys, andito po ako. Good morning guys. So ayan, nandito ako ngayon kina ate. Yan. Sarap ng saging oh. Sarap ng saging. Yan, nilabhan ko na yung mga damit namin pauwi. Yan, itour ko kayo dito. Dito yung ano, yung may mga santol dito. Yung water, yung pump. Dito yung tinitirahan ni ate ko. Yan. Katiwala sila dito. 15 years na rin ata sila dito. Sobrang tagal na nila. Yan. Ito yung ano nila. Kwarto. Diyan kami natutulog. And then sa baba is yung yung sa baba is yung gym. Hi Keisha. Gigising niya lang. So yan, ito yung kubo nila ate. Yan. Tulog pa si Dada. Ang dami ko nilaban. Itim ko na oh. Buti may init para mainitan yung nilabhan ko. Kunin natin to. Yan. Merong isa dito oh. Kunin natin yan.